Hi everyone, thank you for watching Drew's Corner and welcome back again for another episode. Today, our episode is very exciting kasi syempre para doon sa mga TikTokers. Wow! TikTokers talaga. Pero yung iba naman dyan na hindi TikTokers who are very curious about what TikTok is offering for their creators. When I started sa TikTok, just give you a background. When I started sa TikTok, Musical.ly pa yun. And that was 2014, 15, mga around that era, 16, mga ganon. And then, syempre, medyo hindi naman kagandahan yung app na yun before kasi dubbing lang yan. May mga music din. And then, siguro, when they upgraded it, that was 2018 when they upgraded their app from Musical.ly to TikTok. And then, from 2018, doon ako nagsa-start na magbigay ng mga... And then from 2018, may mga pa-konti-konti mga videos, akong mga pinost, mga dubs, mga ganon, bago pa sumikat yung TikTok talaga during the pandemic. And then, syempre, nung pandemic talaga nag-boost yung TikTok because mga tao nasa bahay, so walang magawa, di ba? So talagang nag-hit at saka nag-boost talaga yung TikTok app. And then, I'm happy because isa sa mga pioneers ako sa mga TikTok users. So, right now, I will share to you how to get monetized sa TikTok. Wow. I'm already monetized in TikTok, but there are so many ways for you to get monetized. And I will be sharing to you right now my TikTok account. So, let's see the details. 12,427 followers. Ayan. And also, yung mga nag-follow sa akin, naka-receive na ako ng 678,400 plus likes from them, from my videos. And just recently, I got a update from TikTok na meron na akong playlist. So if you will visit my TikTok account, if you are a fan of pageantry, I am a pageant enthusiast since 1999. Nakita nyo naman sa aking bio. So, I am focusing more on pageantry. Miss Universe, Miss World, Miss International, Miss Earth, Miss Supranational, and what else? Yun. At saka yung mga opening numbers, mga top 10, mga ganon. So, mga chika-chika, ganon. But I am more into yung pag-reminisce sa past ng mga past pageants from those wonderful years, from those glorious years ng pageantry, ng world of pageantry. Ayan. So if you'll notice, ang pinakamataas ko na views ay umabot ng 930,000 views. And hopefully one of these days, makakakuha din tayo ng 1 million views. Ayan. So, yan lang po yung ang aking TikTok account, more of pageantry. But, I will share to you kung ba't ako na-monetize, no? So, I'll give you a background. So, punta tayo sa Creator Tools. Ayan po, monetization, TikTok Shop. Ayan, di ba? Nakikita nyo? Ayan, no? Monetization TikTok Shop. Yung iba naman, ay iba yung nakukuha nilang monetization. Yung iba ay gifts. So, ako, pwede akong mag-live. Habang nagla-live ako, pwede nila akong bigyan ng gifts. So, that's real time. Yung iba din naman ay tulad sa akin, tulad sa account ko, ang way ng monetization ng account ko is through TikTok Shop. So, pwede akong mag-create ng shop and then that's where the people will buy something from me, buy something from my shop. Depende kung meron akong mga items na ilalagay or depende din kung merong mga ibang seller na mag-affiliate sa akin or makikipag-collaborate sa akin and then you will use my platform to extend their items to sell. So ako naman, so I will add those items. So I will show you right now. Ayan, so kaka-start lang kasi ng store, no, or ng TikTok Shop, kaya wala pa masyadong, pasensyahan nyo na, no, kaka-start lang nito. But I'm very excited because I just want to share to you how this works. So
dito sa ating, saan na ba tayo? Pasensyahan nyo na ha. So, medyo ano lang ako dito. Ayan, so manage product. Ayan. So, nandito rin. And then, add affiliate product. Ayan. So, for example, I will have this t-shirt na i-add ko sa aking shop. So, i-add ko lang siya. Pwede ka manghingi ng free sample. Ayan. Pwede ka rin, you know, as a creator or as a seller na rin dito, so meron kang commission rate na 50%. Pwede kang mag-request ng free sample. Kaya lang kasi if you will have a free sample, kailangan mo silang i-video, kailangan mo silang i-promote. So ako naman, maiiba yung aking mga videos, or kung mag-feature ako ng videos for the free sample ng seller. So, just add lang, ganyan. Kunwari, add ko lang din yan. So, pag may bumili, meron na akong 19 pesos, o diba? So, isa din yan sa way para kayo ay kumita sa TikTok. Aside from going on live sa TikTok mo. And then, ayan, so mag-affiliate lang products. Pinakita ko na sa inyo kanina. And then, kung meron kayong product na gustong ilagay, like sa product nyo talaga, pwede nyo ilagay yung product nyo. And then, so since yung account standing ko naman ay good naman, kaya pwede ako talagang mag-sell. So, ayan po. Ayan, nakikita nyo, monetization TikTok shop. Ayan. So, dito lang yan makikita. There. So, na-add na siya, di ba? So, makikita nyo lang, dyan lang sa parang may basket na, parang sa may basket na icon, ito. So yan, dyan nyo lang tignan yung store, yung mga items na pinifeature ko sa aking shop. Ayan, so there's so many ways for you to earn in TikTok. Pero ako, no, hi TikTok, if nakikinig kayo ngayon, mas preferred ko yung gifts kasi mas mabilis yun. I mean, hindi na kailangang mag-browse ni viewer or ni visitor ng mga products. So, pero again, it depende naman yun sa visitor kung sino yung gustong bumili. Di ba, meron ka na rin commission. Pero sometimes kasi, yung mga tao, for example, who wants to give a gift sa creator, meron kasing mga videos or may mga creators kasi na doon sa video nila, meron ng automatic gift na pwede kang pumili ng gift kung magkano based on the coins. Yun. So, isa din yun sa feature na pwede mong makuha sa TikTok as part of monetization. I don't know how many, I think it's 10,000 followers for you to get the monetization. Hindi ko sure, pero kasi nung yun nga, nung 12,000 ako, saka ko nakuha yung monetization TikTok shop. So, kaya ko siya in-add sa aking account or sa aking page just in case lang na may bumili, diba? So, meron din akong commission. Dito rin pala, makikita nyo kung ilan yung nag-visit. Ayan, today's data. Let's see kung may nag-visit. O in fairness, may nag-view sa aking products na inado, may 6 product views. Ayan, so mga ganun lang. And then if you want to go on live, like for example, you want to go on live selling the product, you can also do that. Ganyan. So, ganun yun. Isa sa mga part ng monetization ng TikTok that you can earn. And ako naman, pag nagda-live din ako, like what I said earlier, merong live gifts na binibigay sa akin yung mga viewers kung gusto lang nila magbigay lang naman. Diba? Hindi naman sa pilitan yun. Ayun, so I just want to share the new feature of TikTok. For those who don't want to unleash their talent in singing or in dubbing or in dancing, you have another way to earn, which is selling. Feature nyo lang yung mga products nyo, magbenta kayo, mag-sell kayo. So still, nasa pandemic stage pa rin naman tayo, diba? So why not turn your passion into earnings? So, makakakuha kayo ng money at makaka-earn kayo ng money dito sa TikTok. It's also another way for you to earn, diba? I hope you learned something from me today. If bago ka lang dito sa channel ko, please don't forget to subscribe para naman updated po kayo sa ating mga videos kasi marami pang nanonood pero hindi nagsusubscribe. Kaya click nyo lang yan. Napakasimple lang naman. Click, click, click para updated kayo and ring the notification bell para updated kayo lagi. Okay? See you on the road. Bye!
I never made